Hindi ko talaga planong manood ng Lainey concert. Nakaupo lang ako noon sa gilid ng kama, nakatulala habang patuloy pa rin nagpe-play sa Spotify ang Malibu Nights. Kakahiwalay ko lang kay Bea. 5 taon din kaming magkasama. Pero sa isang gabi lang, mas pinili niya akong iwan dahil sa iba. Dahil hindi na raw kami aligned sa isa't isa. Kaya't heto ako, suot ng hoodie na ginamit ko noong una kaming nanood ng concert. Pero ngayon, mag-isa. Parang tanga. Pero kailangan ko tong gabi na to. Kailangan ko ng music na hindi siya ang naaalala ko. Ang daming tao, couples, barkada, Lainey shirts everywhere. Ako lang siguro ang nagmumukhang lost hanggang sa may tumapik sa balikat ko. Hi, sabi ng isang babae. Solo ka rin ba? Nilingon ko siya, naka-black crop top, may silver glitter sa mata, at hawak ang tiket niya. Oo, sagot ko. Ikaw? Tumawa siya. Oo dapat may kasama ako, pero hindi natuloy. Nagkasabay kami sa pila. Naging magaan ang kwentuhan. Tawanan sa mga favorite songs. Parehas pala kaming Lainey fangirl. Nagpakilala siya. Ako nga pala si Casey. Ako naman si Andy. Pagdating sa loob, sabay kaming napasigaw nang tumugtog ang Through These Tears. Ang lakas ng energy. Si Casey, talon dito, sayaw doon. Habang ako, napapangiti sa saya niya. Sobrang nakakahawa. Sa gitna ng ILYSB, napatingin siya sa akin. Ang sakit ng kantang to, no? Sigaw niya. Masakit kung galing ka sa breakup. Sagot ko. Tumawa siya, pero medyo namumungay ang mata. Same pala tayo. Parang kami lang dalawa, sa loob ng arena, sa isang iglap, sa isang tugtog. Parang may piraso ng sarili ko ang unti-unting bumabalik. Pagkatapos ng concert, hindi pa kami nagpaalam. Naglakad kami, papunta sa bay. Ang hangin ay malamig. Tahimik ang paligid. Iniwan ako last month. Sabi ko, 5 years kami. Tapos biglang may iba na pala siya. Nagkatinginan kami. Ex ko, si Alex. LDR kami. She cheated. I caught her. She didn't even deny it. Mahinang sabi ni Casey. Tahimik. Pareho kaming nakatanaw sa dagat. Pero sa pagitan ng katahimikan, parang may koneksyon. Hindi kailangan ng maraming salita. Bigla siyang lumapit. Andy, ang gaan ng loob ko sa'yo. Hindi ko alam kung bakit. Pareho tayo, sagot ko. Tumigil siya sa harap ko. Ilang segundong nagtitigan, tapos marahang inilapit ang mukha niya. Hindi ako umatras. Hindi ko rin siya pinigilan. Ang halik niya, dahan-dahan, walang pagmamadali. Mainit at totoo. Halik na parang sinasabing, narito ako, hindi para saktan ka. Pagkalayo ng labi namin, huminga kami ng sabay. Sorry kung nadala ako, sabi niya. Don't be, bulong ko. Kasi naramdaman ko rin. Naglakad kami papunta sa hotel niya. Tahimik lang, hindi awkward, kundi tahimik na may kasamang tibok ng puso. Sa elevator, hawak niya ang kamay ko. Mahigpit, pero may respeto. Pagpasok sa kwarto, sinara niya ang ilaw. Iniwang bukas ang lampshade. Warm light, soft ambience, tulad ng gabi. Lumapit siya. Niyakap ako mula sa likod. Bumulong sa tenga. Hindi kita sasaktan, Andy. Nilingon ko siya.
Dahan-dahang lumapit ulit ang labi namin. Mas malalim, mas sabik. Tinanggal ko ang kanyang jacket. Siya, hinaplos ang likod ko. Mabagal, malambot. Wala kaming kailangang ipaliwanag. Nahiga kami, magkaharap, magkayakap, maingat, marahan. Wala ni isang pagmamadali. Hawak niya ang pisngi ko habang hinahalikan ang noo ko. Ang pisngi, ang labi, at ang leeg. Ang mga kamay niya, puno ng paggalang at init. At ako, gumaganti ng halik na puno ng pagtanggap. Isa iyong halik na may kasamang paghilom. Pagod kami pero masaya. Nakatulog akong nakasubsob, ang ulo ko sa dibdib niya. Pinapakalma ng bawat tibok ng kanyang puso. Kinabukasan, habang nagkakape sa hotel cafe, isang babae ang lumapit sa amin. Matangkad, fierce, nakasuot ng dark sunglasses. Casey, sabi ng babae. So this is why you ignored my messages? Nanigas si Casey. Alex? Ako, biglang natigilan. Siya yung ex mo? Tanong ko. Casey didn't answer. Ex? Singit ni Alex. I thought we were just on a break. Hindi ba't ako pa yung nagsabing, ayusin natin pag-uwi ko? Napatayo ako. Wait, kayo pa? Casey shook her head. No, tapos na tayo, Alex. Weeks ago. Hindi na ako nakapagsalita. Ang saya ko kagabi. Pero parang biglang nadurog. Umalis ako sa table. Tulala. Sinundan ako ni Casey sa hallway. Andy, please. Let me explain. Alam mong galing ako sa heartbreak, Casey. Bakit mo ako dinala sa gulo? I didn't mean to. Hindi ko akalaing susundan ako ni Alex rito. Tapos na kami. At ikaw ang pinili ko. Pero hindi mo sinabi agad. You kissed me, knowing this could blow up. Hindi siya nakasagot. Umalis ako. 2 buwan ang lumipas. Hindi na kami nagkita ni Casey. I tried to move on. Pero bawat kanta ng Lainey, paalala ng gabing yon. Paalala ng halik. Paalala ng init. Paalala ng what could have been. Naisip ko, baka isa lang siyang magandang gabi sa kalendaryo ng buhay ko. Isang soundtrack na hindi ko na mauulit. Hanggang isang gabi, may natanggap akong message. Hi Andy, nandito ako sa MOA. Same spot. I know I hurt you, but I want to try again. Kung papayag ka. This time, with no secrets. Hindi ko alam kung bakit ako nagpunta, pero nandun siya, sa harap ng arena. Suot ang parehong jacket, may hawak na mini speaker. Tumutugtog ang super far. Lumapit siya, may luha sa mata. Iniwan ko na si Alex. Hindi dahil sa'yo, dahil dapat lang. Pinili ko ang sarili ko. At ikaw. Casey, bulong ko. Bakit mo ko pinaasa? Because I was scared. I wasn't ready. Pero ngayon, handa na ako. Tumingin ako sa kanya, parang bumalik lahat ng halik, yakap, at musika. Mahal mo ba ako? Tanong ko. Simula pa noong una kitang nakita sa pila, at tuluyan ko siyang niyakap. Sa gabing iyon, sa bagong kwarto, bagong simula, hindi na kami estranghero, hindi na rin kami sugatan. Muling naglapat ang labi namin, ng buong buo. Hinubad ko ang hoodie niya. Siya naman,
Hinalikan ang balikat ko. Hinaplos ang likod ko. Let's not rush this time. Bulong niya. We don't have to. I'm yours. Humiga kami. Magkayakap. Naghalikan ng dahan-dahan. Mainit, pero may paggalang. Marahan, pero may lalim. At sa paglipas ng oras, wala nang tunog, kundi ang aming mga bulong, halakhak at paghinga. Sa ilalim ng lamig ng aircon at ng init ng katawan, natagpuan namin ang hinahanap naming pareho, ang tahanan. Paggising ko, naramdaman ko agad ang kamay niya sa bewang ko. Nakangiti siya. Good morning, love. Sabi niya. Good morning. Sagot ko. Sabay halik sa kanyang labi. At doon ko nalaman na hindi lang yun isang gabi. Ito na ang simula ng kanta naming dalawa. Thank you for watching. Please don't forget to like and subscribe. Bye.